si Angela de Goyo. Ngayon po gagawa po tayo ng nature print and finger or hand print. Una, nature print po muna. Gagamit po tayo ng bawang kasi po bawal po mamitas sa kapitbahay ng bulaklak. Mag-uumpisa na po tayo. Una po gagawin po natin ay nature print. Bawang po ang pinili namin kasi parte po ng nature. Una po ayaw po dumikit kaya nihati na lang namin siya. At nag-shape kami ng bulaklak. Ito po ang aming nature print. Ano ginamit mo dyan? Bawang. Ngayon po gagawa po tayo ng fingerprint or handprint. Ang susunod naman po ay fingerprint or handprint. Ginamit ko po ay fingerprint para po mas madali. Una po, nag-drawing po kami ng punong maliit. Para po doon ko po ilalagay ang fingerprint ko doon sa puno. Ito po ang aking fingerprint. Mga fruits. Mga fruits ang nasa puno. May lapit. Yan. Ito po ang aking ginawang dalawa. Ito po ang nature print. Ito naman po ang finger or hand print. Ayan o, dalawa. Ang ganda. Ano yung isa? Nature print. Bulaklak. Nature print na bulaklak. Finger or hand print Na fruit. na fruit, tas naman na puno.